Kung wala ka pa account sa Canva, madali lang naman siya. Just punta ka lang sa Google, type mo siya Canva. Yan. So, pag-enter mo ng Canva, tatanungin ka naman ni Canva, canva.com, canva.com. Canva.com. Kung meron ka na account, login ka lang. Kung wala, you sign up. Pag nag-sign up ka, sabi naman niya dito, you can sign up with your Google or with your Facebook account. So, ako naman, kung meron na ako kasing account, so hindi ko na kailangan mag-sign up. So, kaya automatic, login agad ako dito sa home, dito sa aking account. So, ang ginamit ko login ay yung Gmail account ko. So, paano ba makakatulong sa iyo si Canva? So, kung titingnan mo, ito yung home ko, meron na akong mga designs. So, ito yung mga pag-clinic ko yung lahat ng nagawa ko yan before. So, ay gumamit ako ng YouTube thumbnail, yan. Tapos, mga advertising ko, hiring, applicant. So, meron din kaming ginagamit sa team namin na mga awards, dito ko rin ginagawa. Yan, yung mga sample. Video, meron din. So, kung mapapansin mo si Canva, balik tayo home. Andito halos lahat. You can make flyer, poster, logo, video, presentation. Anong meron? Card, infographic, business card, resume, brochure, invitation, desktop wallpaper, book cover. Yan, sa mga nag-i-book, certificate. So, dito ko rin ginagawa yung mga certificate of awards ng mga team. Yan. So, letterhead, menu, CD cover, ID card, newsletter, calendar, postcard, label, announcements, grabe. Kung anong gusto mo, nandito siya lahat. Either ticket, bookmark, class schedule, graphics, coupon, report, proposal, yan, media kit. Nandito na siya lahat ng para invoice, alam mo, planner, report, lesson plan. Actually, andito na siya lahat. So, ikaw na lang. So, kung Facebook poster, Facebook profile, gusto mong gawa ng Facebook, meron din sila. Type mo lang Facebook, yan. Yan, no? Tignan mo siya. So, kung gusto mong magawa ng mga Facebook profile, upload sa profile, eto lang siya. Choose ka lang. So, mahaba-haba kung magtuturo ako ng, let's say, I'll teach you how to make a video presentation or PowerPoint presentation dito. So, si Canva ay for free, pero meron din silang mga ina-alok na may payment na syempre mas mai-enhance. Pero ako normally free lang yung ginagamit ko. So, let's say gusto ko mag-upload ng kay Canva. Let's say nagawa ko ng video, kiklik ko lang to. So, ito yung gusto ko. Yan. We continue to serve. Pag ito yung pinili ko, so paano ba talaga siya gawin, no? Marami ka ditong pwedeng gawin. Yan. So, you can edit this. Pwede mo siyang i-edit. Yan. Ito, pwede mong edit ito. Let's say you will post an event, no? Okay. Gusto mong gumawa ng event, lagay mo lang dito or hiring kayo, we are hiring. Yan. Padali lang. We are, diba? Hiring. Yan. Hiring. Tapos, lagay mo dito kung kailan. Tapos, yung oras. Let's say, PM din siya. PM. Tapos, start siya ng 6. Kasi, let's say, ang event mo ay, hiring mo ay, orientation mo ay gabi. Yan. Tapos, lagay mo rito yung kung saan. Kasi normally, let's say, Dusit Tani. Dusit Tani. Makati. Yan. Mayuri. Ballroom. Ballroom. Yan. Yan. So, ito, pwede mo, tapos ito yung contact. Lagay mo yung name mo. Yun, pwede mo rin siyang i-edit or kung may website ka yan. So,
Pwede mo siyang baguhin ang color. Let's say ito gusto mo ay gawin mo siyang red. Yan, pwede. Gawin mo siyang violet. Yan. May size din. Pwede mo ring pwede mong paliitan ang size. Pwede ring lakihan. Yan. So, it's nasa sayo. Tapos, undo mo lang kung ayaw mo yung hindi ka nagandahan sa color. Yan. So, pwede mo rin siyang baguhin. Kung ayaw mo nito, ito lang gusto mo, yan, mababago din siya. So, ano pa, yung background nito, ito, dito sa side na to, yan, yung background. So, pwede mo siyang, yung background na yan. So, ito. So, medyo hindi lang nag-load lahat. Siguro medyo mabagal ang internet ko. Pero, marami pa ritong background for free. Pag for free, ibig sabihin, walang watermark na Canva kang makikita dito. Okay? Yan. So, balik natin sa dati. Yan. Okay. So, dito naman sa elements, pansin nyo may music. Ito, pag ikaw yung videos, ang gagawin mo. Pero ito, ads lang yung ginagawa ko. So, elements, let's say you want to put this one. Yan. Lagay mo dito. Pwede. Yan. Kung gusto mo naman, yan, coronavirus, oh. May coronavirus na nakalagay. Yan. Gusto mo maglagay na avoid coronavirus. Yan. Tapos, sarili mong, ano, pwede. Tapos, ito yung mga grid. Yan. Yung mga grid na yan, napaka-importante, nagagamit ko yan sa YouTube thumbnail pag gumawa ko ng video. So, ito, mga chart, mga shape, nandito. Halos lahat nandito. Ngayon, may isa pa. Kung gusto mo, mag-upload ka ng pictures mo. Kung hiring, lagay mo dito pictures mo. So, merong images, may videos. So, ito lang, click mo lang tong upload, kunin mo dun sa laptop mo. Yan, no, upload. Kunyari, mag-upload ako ng images. Yan. Kung may images ako available dito, yun. Tapos, click then open. Ganon. Ganon din sa videos. Yan. Yan. So, may mga videos na ako dito na in-upload. Yan. Tapos, yung mga images, so, hindi lang siya nagda-download. Pwede kong i-grab yung mga images ko dito, tapos lagay ko siya dito. Tapos meron siya mga folders. Yan. Ito yung may bayad. Yan. Asan pa ba? Tapos, more. Ito, pwede ka raw makakuha sa iba-iba. Hindi lang siya naglo-loading, no? Lalabas ito sila pixels, mga photos na pwede mo pang magamit. So, how about ito yung other photos? Virus, computer, food. So, anything, kunyari business. Yan, business. Lalabas dito yung mga business, yung with pay and walang pay. Tapos, template. Yan. So, hindi lang siya masyado nagda-download yan. Actually, ano nito, napaka useful. So, ako halos lahat dito ko ginagawa. Ito yung with Pro, ito yung Try Canva Pro, may bayad siya. Pero let's say gusto ko siya i-download, kiklik ko lang siya, click ko lang to. Tapos may choices dito na pag dinownload mo siya ay PNG, ganyan, JPEG, yan. So, wait lang tayo. Siguro better, sarado ko muna to. Yan. Yan, no? PNG suggested, JPEG, yan. Pwede rin PDF, yan. Ito, pagka video yung ida-download mo. Yan. Ito, animated, may bayad naman to. Okay? Tingnan ko short and animated, something yan. Hindi siya pwede. Tapos, padali lang namang mag-download, no? Super bilis lang. So, something went wrong, malamang medyo humihina yung aking internet. So, ito, ano ba, hindi lang nag-show, hindi nakikita. Pero, when you log on to your Canva, lalabas yung mga pagpipilian dito. Template, photos, elements. Yan, katulad mga elements, loading naman na siya. Tapos, if you want to add some text, pwede. Kunyari, gusto kong mag-add ng text. Yan. Pwede ka magdagdag dyan. Lagay mo yung email mo dito. Email, contact, o bahala ka kung ano. Or kung ano yung kailangan mo na hiring. Let's say, 41 years old, 21 to 40 years old, graduate of any course. Yan, okay? So, pwede mo rin siyang burahin, alisin. Tapos, ano pa dapat yung matutunan? Bukod sa ito, kung videos,
Ang dami ditong videos na pagpipilian na pwede mong gamitin by animals, background. So, pag ginamit mo sila, pwede mo pang lagyan ng music. Yung music mape-play. So, another, ano po yun, another video naman para doon. Okay? So, yun na muna. Yan. Thank you so much and God bless po. So, please stay safe. Lagi lang po tayo sa bahay. Sumunod po tayo sa government natin. Kasi napaka-serious po nitong nangyayari. Kaya ina-advise ko po na sumunod lang tayo kung ano po yung sa bahay. Wash your hand always, wear a mask. As much as possible, wag na po tayong lumabas. Social distancing. Tapos, mag-ginger tea po tayo. Tapos, laging mag-alcohol. Yun. Tapos, disinfect po tayo sa bahay. Maglinis. Kung maaari linisin natin yung hindi tayo mawala yung virus. So, and of course, prayers. Prayers po is sobrang ano po talaga. Tingnan po natin ang COVID as positive. May reason po kung bakit nangyayari to. And yung positive side nito is nagkaroon tayo ng bonding, family bonding, nagkukumustahan yung mga magkakaibigan at malalayong magkakamag-anak kasi worry tayo sa isa't isa. So doon lumalabas yung pagmamahal. Yun. Tapos ano pa po, hintayin lang po natin na matapos to, malalagpasan din yan, ma-overcome, babalik po ang lahat. Alam ko po na maraming nangyayari. Ako din nag-aalala for my children and sa family ko, nasa Bulacan sila, I'm here at Quezon. Nanay at tatay ko, hiwa-hiwalay kami magkakapatid. Pero because of the internet, buti na lang, nakakapagkamustahan and we are very united tayong lahat. So God bless po. Kung may makita po kayong value o natutunan kayo sa aking video, please subscribe po. Click lang po yung button below para po in case meron naman akong i-update ng mga videos, maano po kayo ma-notify. Bye-bye. Thank you.